lovelies! Welcome back to another video. So, if you are new here, thank you for being here. For today's video, I'll be talking about the skincare product that I'm currently using. So, if you are interested with this video, just keep on watching. Matagal rin ako hindi nakapag-upload ng video ng mga product review. So ngayon, baka ngayon tatambakan ko kayo ng mga product reviews. So ito guys, mag-share ako ng product and i-share ko rin sa inyo yung experience ko about dito sa product na to. Kung ano ba yung chismis dito. What's the tea about this product? Ano ba talagang deal nitong product na to? So, nung na-receive ko tong product na to, super na-excite ako kasi alam kong may ma-share naman ako sa inyong bagong product na matatry nyo, na magugustuhan nyo rin. So, ayun, without further ado, let's hop right into the video. Super na-excite ako nung pinadala nila to sa akin kasi most awaited ko tong product na to kasi super funny ako ng mga products nila. Like, gustong-gusto ko makabili ng products nila pero hindi ko afford kasi maharli ka siya mga sis. But ngayon, nabigyan ako ng chance na i-try yung products nila and I'm super duper happy kasi I'm part of the By Wishtrend Beauty Squad. So guys, yung product na i-share ko sa inyo. So ito yung By Wishtrend Quad Active Boosting Essence. So, I'll be talking about the packaging muna. First impression ko nung na-receive ko to is super ganda ng packaging niya, as in, I cannot. So, let's talk about the product itself. This Quad Active Boosting Essence is a boosting essence formulated with propolis, 3 complex ingredients, and honey and black tea ferment. Talaga yung mga key ingredients na niya pa. So, makikita mo talaga siya dito. Tagal to ng 12 months. So, yeah. Hindi to yung tipo ng bote ng mga skincare products na basta-basta mo na lang itatapon. Kasi ito guys, parang i-keep mo talaga siya. Like, itatago mo siya kasi ang ganda-ganda ng packaging. So, yung packaging pala nito guys, naalala ko doon sa Save Me na K-drama. Yung thriller na K-drama about religious cults. Ayun, ito yung naalala ko doon. Kasi kung alam niyo yung living water ng Almighty nila, yung so-called Almighty, parang ganito yung packaging niya. And what I love about this product guys is water type of product siya. So, kapag water type product is mas madali siyang ma-absorb ng skin and as light as toner lang tong essence na to. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya ka-watery. So, ayan guys. Pwede mo siyang gamitin as your toner or essence. Depende sa skincare routine mo or depende kung ano yung preference mo. Kung gusto mo ba siyang gawin na essence or toner. Dahil water type of product siya, mas madali siyang ma-absorb ng skin mo and konting tap-tap lang sa skin, ma-absorb na siya kaagad ng skin mo. That's what I love about this. And also, fragrance free to guys. And katapos mo maglagay ng toner, tsaka ka maglalagay nitong boosting essence. So, essence na to guys is perfect daw doon sa may mga skin concerns like yung acne, may mga pimples. Yung skin concern ko is dito sa may U-zone ko is textured yung skin ko and medyo nagda-dry. At T-zone ko, oily masyado and marami ring whiteheads. And that time, tinutubuan ako ng mga pimples. At first, wala naman ako masyadong nakitang special sa kanya. Ang nafe-feel ko lang is super hydrating niya and super calming niya, super soothing sa feeling. Wala siyang uncomfortable feeling na binibigay. Kapag nalalagay na siya sa face, hindi siya sticky, wala siyang stickiness, gives me that glow and healthy looking skin. And ayan, nakikita niyo yung skin ko ngayon. Kahit may mga breakouts ako ngayon, nakikita niyo naman na super hydrated yung skin ko ngayon and parang may glow na binibigay. Like, I'm not wearing any makeup, guys. Wala akong makeup na suot ngayon. And super natural and super healthy looking ng skin ko dahil dito sa boosting essence. Pinakalma niya overnight yung pimples ko. Like, hindi masyadong sensitive hawakan and hindi masyadong namamaga yung pimples ko. Like, paunti-unti nawawala na siya and hindi masyadong namumula yung pimples ko. Hindi siya nakatulong sa whiteheads ko. Super bet ko siya when it comes to hydrating. I really love this kapag gusto kong mag-hydrate. Ginagamit ko to sa morning and nighttime skincare routine ko para makita ko yung result and super na-amaze ako sa results niya. Natulungan niya rin yung textured skin ko dito sa may U-zone kasi nga nagda-dry and nag-skip ako ng skincare routine ko. So, natulungan niya yon na maging smooth ulit yung skin ko and ayun nga, parang binibigyan niya lang talaga yung glow na dapat sa skin ko and mas feel ko kasi na healthy yung skin ko dahil dito sa boosting essence and talagang yung
textured skin ko dito, nasolusyonan niya. I just also want to talk about na fragrance-free to. So, kapag fragrance-free is perfect siya doon para sa mga mayroong sensitive skin. That's a good thing about it kasi pwede siyang gamitin ng mga sensitive na skin type. So, if you want to get yours, it's now available on their website, sa Shopee, and also sa Lazada. And titingnan nyo kung meron sa Beauty MNL. At ililink ko yung mga link sa baba kung saan kayo pwede mag-shop para hindi na kayo mahirapan. So, i-click nyo na lang at mag-add to cart na lang kayo. So, i-update ko rin kayo kapag may sale ang By Wishtrend Philippines. So, you can get it. So, also, don't forget to follow them on their Instagram account. Ayan, ililink ko dyan and sa baba. And also, sa Facebook nila, please like and follow their Facebook page para updated kayo kapag may mga sale sila. Huwag niyong kakalimutan na i-mention ako sa IG stories ko kapag may bibilihin kayo na nire-recommend ko. That's all for today's video. So, I hope you enjoyed this one. Don't forget to follow me on my Instagram, glowy.ch, Twitter, 𝙒𝙚𝙧𝙚_, and also my Facebook page. Don't forget to like it, Chanel Villaraza. So, I will link it down below para maklik nyo yung mga pages ko, mga social media accounts ko, and right up here. So, I will really appreciate it if you will Give this video a big thumbs up and leave a comment down below and subscribe to my channel if you haven't. So, see you on my next one. Bye!